Good afternoon. This is the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5, Signal TV's One News, Radio 5, and 1PH. We will now turn you over to the Health Department's virtual press conference on the latest COVID-19 situation in the Philippines. Let's watch this. Mabigyan ng kaukulang alaga. Meron din po kaming isa pang magandang balita sa inyo. Tayo po ngayon ay mayroon ng 5 subnational laboratories na nagpoproseso ng mga test results. Ito po ay ang San Lazaro Hospital, Research Institute for Tropical Medicine, Baguio General Hospital and Medical Center, Vicente Soto Memorial Medical Center, and Southern Philippines Medical Center. Kaya po nilang maproseso ng humigit kumulang 50 hanggang 300 tests per day. Dahil dito, mas mapapabilis na po ang paglabas ng mga resulta ng tests. Maliban po dun sa 5, tayo po ay nagsiset up na ng 2 pang subnational laboratory. Yan po ay sa Western Visayas Medical Center at sa Bicol Public Health Laboratory. At ang UP National Institutes for Health ay namobilize na para po sila ay tumulong sa atin sa laboratory capacity. Nagsasagawa din po ngayon ng assessment ang Department of Health kasama ang World Health Organization para sa additional extension laboratories dito sa Maynila at pagkatapos naman ay sa Visayas at Mindanao. Mahalaga po ang pagsucertify nitong mga laboratoryong ito at hindi po ito basta-basta. Delikado po ang pagsasagawa ng testing, lalong-lalo na para sa ating mga laboratory technicians. Kaya naman po, maingat tayo sa pagsucertify ng mga national laboratories na maaring magsagawa ng mga ganitong testing. Kung inyo pong nabasa sa news, meron na po tayong 4 na approved testing kits galing sa Food and Drug Administration. At meron din po tayong natanggap na mahigit 100,000 testing kits mula sa iba't ibang donors. Dahil dito, pati ng pag-operationalize ng karagdagang laboratories, mas madami na po tayong pasyenteng pwedeng maitest. Lalabas agad ang resulta, mas maaagapan po natin ang mga nagpositibo sa COVID-19. Samantala, kami rin po ay magbibigay ng latest updates sa ating statistics. As of 12 noon, ngayong araw na to, March 20, tayo po ay may naitalang 13 na bagong kaso ng COVID-19 at ang total number na po ng ating COVID-19 positive cases ay umabot na sa 230. Wala pa po tayong bagong report ng recoveries. Ang recoveries po natin ay 8 pa rin. Samantalang may isa po tayong nadagdag na death dahil sa COVID-19. Sa kasalukuyan po ay 18 na ang namamatay sa COVID-19. Kami po ay nakikiusap sa ating mga kababayan. Magtulungan po tayo para bumaba na ang kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Sundin po natin ang pinag-uutos ng ating pamahalaan. Manatili po tayo sa bahay. Siguraduhin may 1 metro ang layo natin sa isa't isa, lalong-lalo na kapag nasa labas. At ugaliin po natin na maghugas na mabuti ng ating mga kamay. Bago po tayo magpaalam, meron lang po tayong mga katanungan dito na ating sasagutin sa ngayon. Atin pong susubukang sagutin lahat ng tanong mula sa publiko, pero para po sa ibang katanungan, amin pong tatalakayin yan sa aming DOH FB page at sa mga susunod na mga pressers pa sa susunod na mga araw. Kami po ay nagpapasalamat sa lahat po ng ating contra-COVID heroes, lalong-lalo na po sa mga healthcare workers para sa kanilang serbisyo para sa ating bayan. Makakaasa po ang publiko, magbibigay tayo ng palagiang balita at updates sa pamamagitan ng ating social media, Viber community at dito sa Beat COVID-10 Virtual Presser. Mag-ingat po tayong lahat at maraming salamat po. Ngayon po ay dumako na tayo dito po sa mga questions or concerns na galing po sa ating public from our social media platform. So, iisa-isahin po natin, namili lang po kami ng ilang mga katanungan para sa araw na ito para mabigyan natin po ng sagot ang ating mga kababayan through our, na binibigay ang kanilang mga katanungan through our social media platforms. Ang una pong nagpadala ng kanyang katanungan ay si Mr. Chad Lorente, coming from Facebook. Can the virus survive for long on our food, such as fruits, vegetables, and meat products from the wet market, especially on food that don't necessarily get cooked, such as lettuce,
cucumbers, fruits, etc. Do we have any ways to disinfect them? What are the risks? So sinasabi lang po ng ating kaibigan si Chad Lorente na galing sa Facebook ang kanyang tanong kung yun daw pong virus natin na coronavirus ay mamamalagi ng matagal sa ating mga pagkain, lalong-lalo na yung mga fresh, katulad ng prutas, katulad ng karne, or katulad din po ng mga gulay. So ang ating sagot po dito, ito pong ating virus na ito, no? Katulad po ng ating laging sinasabi, kailangan lang pong ugasang maigi ang ating mga pagkain, especially the fresh ones, no? Itong prutas, gulay, karne. Meron ho tayong sinasabi, no, na ito pong virus stays on surfaces at merong mga oras na pinaglalagi. Pero kapag ito namang po mga pagkain natin ay mauugasan natin ng maayos at ito po ay maihahanda ng malinis, mababa po ang risk para magkaroon tayo ng ganyang infection through our food. Pangalawang katanungan po ay galing kay Rosaler Gaminde from Facebook also. Tinatanong po niya, kailan po ba darating ang mga test kits natin sa ating mga probinsya? Meron na ho tayo mga test kits, no, na sa ating mga strategic subnational laboratories, katulad ng binanggit po natin kanina, meron na po tayo sa SPMC ng Davao, meron na ho tayo sa Vicente Soto sa Region 7, meron na ho tayo sa Baguio General Hospital sa ating Northern Luzon, at meron din po tayo dito sa ating Metro Manila areas. Ngayon po, sila po ay nag-uumpisa ng mag-test at hopefully bibilis na po yung pagtatest natin. Doon naman po sa ibang rehiyon na hindi kasama dito sa ating subnational laboratories, sa ngayon hanggang hindi pa ho natin na-mobilize yung ibang mga laboratorio na maaring tumulong sa atin sa pagtetest nitong for COVID-19, pinapadala lang po muna natin ang ating mga specimens dito po sa 5 laboratorio na ito. Pangatlo, galing po kay Archie Ival. Sa Facebook din po niya ipinadala ito. Ang kanya pong tanong, I am an OFW going to Bangladesh this March 25, 2020. Bangladesh is asking me to have a medical health certificate to show that I am negative for COVID-19. I asked East Avenue Hospital, but they cannot test me for the virus unless I have symptoms. Where or which hospital can an OFW like me go to in order to get a medical certificate that I am not infected with COVID-19? So ang sinasabi lang ho ng kasama nating si Archie, siya po ay isang overseas Filipino worker, nagtatrabaho sa isang bansa, which is Bangladesh, at kailangan na niyang umalis, at ang isa po sa requirement niya ay magkaroon siya ng medical certificate na sinasabing wala siyang COVID-19. Unang-una po, Sir Archie, para masabi po natin na tayo ay walang COVID-19, kailangan po ng eksaminasyon. Para kayo ay ma-examine, ang lagi nga po nating sinasabi, wala pa ho tayong, nasa ating protocol sa ngayon, ang tinetest natin sa ating mga reference laboratories at subnational laboratories ay yung mga may severe cases o di kaya po ay kayo ay matanda, may underlying conditions, or di kaya high-risk pregnant. Ngayon po, may lumabas na po sa atin, no, na 4 na for commercial use na testing kits na naaprubahan ng Food and Drug Administration. Ito po ay magagamit lang sa piling-piling laboratorio na may kakayahan para makapag-test ng COVID-19. So sa ngayon po, base sa ating mga protocol at saka guidelines, ang maari lang pong maibigay na certificate sa inyo na kayo po ay hindi nag-exhibit ng kahit na anong simptomas with regard to COVID-19, pero hindi po kayo masacertify na kayo ay COVID negative or wala kayong COVID hanggang walang eksaminasyon na maisasagawa para sa inyo. Pangapat po, galing po Mama from Facebook. What is the flow of information from the moment a COVID positive patient walks into the hospital when he or she gets out, from informing the patient, to his family, to DOH, and then to media? So, Mama, ang tingin ko, ang iyong tanong ay tungkol sa kung paano natin dinideklara na ang isang pasyente ay COVID positive or hindi, paano nalalaman ng kanyang pamilya, paano na ipapasaalam ng kagawaran ng kalusugan sa kanilang local government units, and then to media. So ang unang-una ho natin ginagawa, pagpasok po ng isang pasyente sa isang ospital, kung siya po ay may
simptomas na severe o yung mga sinasabi nating vulnerable po kayo na populasyon. Pagkapasok nyo ho, may triaging area po tayo sa ating ospital kung saan titignan kayo ng ating mga medical doctors or mga medical healthcare workers natin at kayo i-assess kung kailangan nyong i-test or hindi. Kapag ho kayo ay kailangang i-test, kukuhanan ho kayo ng specimens at kung kayo ay kailangang i-admit sa ospital, i-admit po kayo sa ospital. Kapag ho lumabas na ang resulta nyo, kayo po ang unang-unang makakaalam ng impormasyon na yan. Kayo po ang may karapatan na unang makaalam. Liban po, of course, dun sa ospital na naandun kayo. Pagkatapos po nun, ang ospital ngayon ay ipagbibigay din alam sa amin. Makikipag-coordinate na sa kagawaran ng kalusugan at magbibigay na rin po tayo ng impormasyon sa ating local government units. Pag nasagawa na po natin lahat ang pagbibigay ng ating impormasyon sa lahat ng mga kinauukulan, sabi ko nga, yung pamilya, yung ospital, at ang ating local government units, maaari na po namin i-share sa media at saka sa ating sambayanan. Excuse me. Galing po kay Jerens Christian Kwaki, nakuha rin po natin sa Facebook. Ang sinasabi niya po, ano po ang posisyon ng DOH para sa mass testing? So ito pong mass testing ay matagal na pong pinag-uusapan at ipinipilit, actually nire-recommenda ng mga tao. Gusto lang ho naming sabihin sa inyong lahat na ang mass testing, although ginawa po sa ibang bansa, ay hindi pa ho nakakapagpakita ng proven effectiveness din naman po. At hindi po nasasabi na it can determine kung ano po ang mangyayari sa ating epidemya o hindi. Ang sinasabi ho natin sa mass testing, base po sa sitwasyon natin ngayon, ay ito po ay hindi natin mailagay sa ating guidelines at ang ating ginagawang guidelines at protocol na isinasagawa ay ang prioritization po na ginagawa nating criteria kung saan ang mga severe cases at those with underlying conditions po or vulnerable group like the elderly ang ating binibigyang prioridad sa mga oras na ito. So yung mass testing po, kung sakasakaling dadating tayo sa panahon na ito po ay irerekomenda ng ating mga eksperto, atin pong gagawin yan base po sa ebidensya. Ang ating pong pang-anim na katanungan ay galing po kay Eileen Buenaventura from Facebook also. Pauwi po ako ngayong linggo galing sa Japan. Sabi po sa akin, mag-quarantine daw po ako pagdating sa Pilipinas. Provided po ba ng government yung self-quarantine or sa bahay lang po ako? So, this question has been sent by Eileen Buenaventura. Apparently, she's in Japan, and she wants to know if government will be subsidizing or providing her with a facility for quarantine. No? So, ang sinasabi po natin dito, kapag po kayo ay dumating sa ating bansa, at galing po kayo sa mga lugar o bansa na merong localized transmission, ito po ay ang ating mga kababayan ay binibigyang abiso na kailangan nyo pong mag-home quarantine for 14 days. Ito po ay monitored self-quarantine. Hindi nyo po kailangang daling kayo sa isang facility para kayo ay i-quarantine. Sa bahay lang po natin ito isasagawa, pero i-monitor po kayo ng ating local government unit para siguraduhin na ginagawa niyo po talaga ang 14-day home quarantine natin at masiguro rin na ang kalusugan niyo ay mapapanatili nating maayos sa loob ng 14 na araw na iyon. And lastly po, galing po kay Ross Salazar from Facebook, ang tanong po, bakit hindi pwedeng mag-test ang ibang hospitals at ibang laboratorio? So ito po ay isang importanting question sa mga panahong ito. Marami na ho ang nagtatanong, marami ho ang naiinip actually. Naiinip po ang sambayanan, naiinip po ang mga komunidad kung bakit nga daw po hindi sila pwedeng mag-test ng sa kanila. Kung bakit nga daw po, meron na nga daw pong nakalabas na mga commercially available na testing kits, bakit hindi pa rin sila pwedeng mag-umpisa ng kanilang testing sa kanilang lugar? Ang lagi po natin tatandaan unang-una, ang pagsasagawa po ng test na ito for COVID-19 ay isang
masalimuot, no? It's a complicated process. It's highly technical, it's highly scientific. Ang unang-una pa lang hong proseso na ginagawa kapag ginagawa po itong testing na ito for COVID ay ini-inactivate po natin ang virus. Ibig sabihin po, parang pinapatay natin yung virus para matanggal natin siya doon sa kanyang core at magawa po ang testing. Doon pa lang ho sa proseso na yon, napakalaki na po ng risk ng ating healthcare workers para mahawa sa sakit na ito. Hindi lang po healthcare workers, dahil pag hindi po natin napag-ingatan ang pag-i-inactivate ng virus na ito, maari po nating ikalat ang sakit na ito sa buong komunidad natin. Kaya nga po ang ating pagpoproseso ng ganitong test ay ginagawa sa highly technical or high-level laboratories. Yun pong mga molecular biology laboratories kung saan meron ho tayong biosafety measures na tinatawag para ma-ensure po natin ang infection prevention and control procedures. Hindi po dapat gawin ang test na ito sa mga ordinaryong laboratorio. Hindi po dapat gawin ito sa mga lugar kung saan meron na silang RT-PCR equipment pero wala naman ho silang trained healthcare workers para gawin ito. Hindi po ito basta-basta na procedure. Ang atin pong mga test kits, isinasagawa pa rin po ito sa mga laboratoryong may kapasidad. So sana po mag-guide po natin ang ating mga kababayan, mag-guide po natin ang ating mga kasama sa healthcare industry para po tayo ay magkaroon ng appropriate po na pagsasagawa nitong testing na ito. Huwag po tayo mainip, mga kababayan. Huwag po tayo mga inip, mga kasama sa industriya ng health. Kasi po, nandito na po ang mga testing kits. Nagbubukas na po tayo ng mga extension laboratories. So, kung maaari lang po, sana po, we will all be guided with the guidelines na ibinibigay po ng Kagawaran ng Kalusugan. Yung unang statement ko ibasa po kasi nakalagay pa sa agency. Hindi ko nakuha. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa kasalukuyang panahon ng emergency, inilulunsad ng Department of Health ang Beat COVID-19 Virtual Presser upang maibigay ang mahahalagang balita at updates mula sa pamahalaan upang labanan ang banta ng COVID-19 at bantayan ang kaligtasan ng bawat Pilipino. Ito rin ay para maging tulay ng ating kagawaran upang sumagot sa ilang tanong mula sa ating social media. Kami po ngayon ay mamamaalam na, hindi mamamaalam na mawawala. Babalik po ako bukas. Sinasabi lang ho, magpapaalam sa ngayon. Gusto ho namin magpasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating komunidad na patuloy na sumusuporta sa atin, patuloy na nakikipag-interact sa atin, nagtatanong ng impormasyon para sila po ay magkaroon ng kaalaman. Nagpapasalamat pa rin po tayo sa lahat ng ahensya, sa lahat po ng units ng government, sa private sector, sa ating partisipasyon at sa ating pakikipagkaisa sa mga oras na ito na nangangailangan ng ating gobyerno ng tulong mula sa lahat. Nananawagan po kami sa lahat, sa ating mga kababayan, makinig po tayo sa gobyerno, makinig po tayo sa mga patakaran na kailangan natin ipatupad. Please stay at home. Manatili po tayo sa bahay, maging healthy po tayo lahat, maging malusog po tayo lahat, and sana po sa mga darating na araw na ito, ang suporta nyo ay nandyan pa rin. Maraming salamat po. That was the virtual press conference of the Health Department on the latest COVID-19 situation in the Philippines. OIC Undersecretary Maria Rosario Vergeire says there are now 13 new cases of COVID-19 in the country, bringing the national total to 230. Meanwhile, Vergeire confirmed one additional death, bringing the death toll to 18. The official said specimens are being sent to 5 accredited laboratories for testing. These are the San Lazaro Hospital, RITEM, Baguio General Hospital, and the Medical Center Vicente Soto Memorial Medical Center, and Southern Philippines Medical Center. The DOH is also pushing for additional extension labs in Manila, Visayas, and Mindanao. Due to limited testing kits, only the severe cases or those with underlying conditions are being tested.
That means the DOH cannot execute or do mass testing yet, which Vergeire says has not yet been proven to be efficient or effective. Moreover, Vergeire called on the public to practice social distancing and always wash their hands to prevent the further spread of COVID-19. That's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Edwin Gao. We are One News.